I'm Sai Gonzales and welcome back to my YouTube channel. And today guys, I am so excited because I'm going to do a makeup vlog again. So actually, this is just a very simple makeup lang. And gusto ko lang i-try kung marunong pa rin ba ako mag-makeup. Kasi alam niyo naman, medyo tumalikod ako sa makeup ngayon dahil nung mga past few months talagang tinadtad ako ng mga aliporas sa mukha. So, nakita niyo naman medyo okay na yung face ko kaya sisirain ulit natin. So, yun lang guys. So, kung gusto niyo mapanood kung paano ako mag-makeup and kung nakita niyo yung makeup ko sa thumbnail at nagustuhan niyo yun, please watch the whole video. Maglalagay muna tayo nito. Pagpasensyahan nyo na yung aking chakang hair. Yan. And then, nakapag-moisturize na ako ng face. So, gagamit tayo nitong tinted sunscreen. Tinted sunscreen na siya. So, this is from Skinderella. Binigay sa akin ng aking pinsan. Pero, hindi siya sponsor. Kaya, sa mga sa may-ari ng Skinderella, Bikinaman, char. So, it's Hana Banana Tinted Tinted Sunscreen Extra Coverage. Lagay lang tayo ng konti. Kasi hindi, ayoko na maglagay ng foundation, guys. Pagpasensyahan nyo na ako. Kung medyo nag-i-inerte ako ngayon. Ayan. Then, ikakalat lang natin siya. So, guys, kailangan malinis yung ating kamay, ha? Hindi pwede yung hahawakan natin yung face natin ang madumi yung kamay natin. Tawa ko, tingnan nyo guys. Baby ko natutulog sa may sapatos ko. Yan. Kalat lang natin siya. Kung nakikita nyo guys, meron na siyang parang tawag dito, tinted na siya. So, para ka na rin naka-foundation pag nilagay nyo yung tinted sunscreen. Ayan. So, kung medyo na-oilihan kayo, pwede rin kayo maglagay ng powder. Loose powder lang. So, sa kilay guys, gagamit lang ako nitong mascara. Ayan. Ito yung makeup ng mga tamad guys. Nakagaya ko. Diba? Lakas maka Andrea Brilliant. Then guys, punta na tayo sa ating eyeshadow. Gamit lang ako ng brush and itong blight. So, doon tayo sa may shimmering. Kita niyo ba yan? Yan. Sama na rin natin yung ilong natin. Yan sa ilalim ng eyes. Bongga. Diba? Nagka-power niya ang ating eyes. Ganun. And then guys, kuha lang ako ng mas maliit na brush. Gagamit tayo nitong shade na to. Ayan. Dito lang siya sa pinakadulo.
sa ilalim niya. Yan. Kita niyo ba yan, guys? Yung pagkakaiba niya. Blend nyo lang maigi, guys. Kung makikita nyo na medyo hindi siya nagpapantay. Magaya nito medyo nag-dark. Yan. Then, sa ilalim ulit. Tapos, guys, ay nose line naman tayo. Nagamit lang din ako dito. Kaya sobrang kitid tayo, sa blight lang din ako ulit nagamit. Kukuha ng shade. Straight lang naman, guys. Yan nyo lang maigi. Kita niyo ba yan? May press ng ilong, Tapos, maglalagay na din tayo ng ating contour. Kaya sobrang tipid tayo. Dito lang din tayo sa eyeshadow. So, ito pala yung brush, guys. Oops. Sobrahan. Then, blush on. So, dito na rin tayo kukuha sa blight. Kita nyo ba yan? Nilagyan ko rin yung sa ilong. Okay. Then maglalagay lang tayo nitong highlighter. So, ito yung pipiliin ko, guys. Lagay lang tayo dito sa ilong. Dito din. Yan. Then, sa gilid ng ating eyes. Fresh lang. Pak ganon. And then, dito rin sa taas. Kabila. Yan. Then, eyeliner. This is from Sis Lady. Tuturuan ko kayo, guys, kung paano mag-eyeliner ng mabilis. So, tapat nyo lang siya dito, guys. Kung saan nyo gustong ilagay yung wing. Dito ko gusto siyang ilagay. And then, diretso nyo lang siyang ganyan. Kita nyo ba yun? Kita ko yun sa TikTok. Tapos, tignan na lang natin ito. Sundan na lang natin siya, guys. Diba? Napakabilis lang. Ganun din. Ganun din sa kabila. Curl na tayo ng ating pilik mata. Nangyari ba?
Then guys, for the last one is lipstick. Ay! Nakalimutan ko pala guys, ito pala ay from Queen K Cosmetics. So this is shade of Syra. Syra. Yan. Dali lang yung ikalat guys. Sobrang pigmented niya na. Kahit konti lang ilagay mo. Lips ko dito. Nagpas. Diba? Parang sinuntok lang. And ayusin ko na yung hair ko guys and babalikan ko kayo. So, yun lang guys, and sobrang easy lang ng makeup na to, diba? And sobrang nag-enjoy lang ako sa video na to. So, if you enjoyed this video, please don't forget to like and subscribe to my channel.